ka kanito na isa ngayon inarapan apan naka pasingken di aya sagrado ang matrimonya itisango ti altar sanalenta ti pamilya itinagan ni aya panagkalaysata aldaw ang nagasa patalgedanta ipinate ang nasanga at tuyang titkele musukin karagwata kapimudno ay di tagainit ang naata ikawan ni ayat ikariken isa pata pintu ulos mapeka malakra sikaken siya may saring ganap po palya nung napudno tunggal may sa agnanayon tutragsa panagkalaysata aldaw ang nagasa patalgedanta tipinatek ang nasanga at tuyang titkele sukin kalawata kapimudno ay di tagainit ang naata tikawan ni ayat ikariken isa pata mapeka malakrak sikaken siya may saring ganap to palya nung napudno tunggal may sa agnanayon tutragsa